Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Padua. Narito ulit tayo sa ating latest sa ating panahon na yung araw ng Lunes hanggang Miyerkules, Marso 14 hanggang 16, 2022. Ito po ang ating Tagalog version. Umpisa natin ang update. Ito ang latest ng GovSat. Simulan na yung araw na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. Nanatili pa rin ang mainit na hanging silanganin na nakaka-apekto po sa silangan bahagi po ng ating bansa mula sa extreme northern at eastern Luzon, dito rin po sa Kabikulan, silangan Kabisayaan at hilagang silangan at silangang Mindanao. So magkakaroon po ito ng mga although magandang panahon, sa hapon ng gabi may mga inasahan po tayong mga localized thunderstorms na magiging mas malakas po dito sa may bahagi po ng Mindanao. So, yan po ang nagiging resulta ng ating panahon. Kaya nagugulat tayong hot dry season. Hindi tawag natin summer. But wala naman tayong summer sa Pilipinas. Ang tawag natin dyan is hot dry season. Usually, konti ang ulan. But dahil po sa La Nina, patuloy pa rin malakas yung La Nina at 100%. Yan po latest na yon sa early March update mula sa Climate Prediction Center ng NOAA. At pinapakita na itong epekto ng La Nina ay magbibigay pa rin mga ulan, lalo na sa hapon o gabi, kahit nasa panahon ng hot dry season. Okay, so sa labas ng ating bansa, wala pa rin nakitang o natatanawan na sama ng panahon o bagyo. So all clear po sa loob ng 5 hanggang 10 araw. And kung tinihin natin yung fast animation, so yan po, kita po natin yung mga namumuong mga localized thunderstorms sa malaking bagay ng ating bansa dahil po sa prevailing La Nina. At sa windy.com zoom in satellite animation, yung mga dark red, mga almost black red na po ang itsura nito ay nakaka-affect po sa malaking bagay po ng Mindanao, lalo po sa Oxygen. At kaninang early afternoon, dito naman po sa may area po ng Eastern Visayas, Bicol Region, ibang portions po ng Mindoro, Southern Tagalog Provinces, at also dito po sa may gitna at hilagang Luzon. So ito po yung mga epekto po na dala ng La Nina kaya nagkakaroon po tayo ng mga localized thunderstorms. Ngayon, tingnan natin yung forecast sa susunod na 3 araw hanggang sa Huwebes. So bukas po ng hapon, inaasahan po ang mahinang hangin mula sa silangan sa dulong hilagang Luzon at sa silangang bahagi ng ating bansa. Magiging paiba-iba po ang direksyon ng hangin sa kalagitnaan po ng ating bansa. At pagdating po ng Miyerkules ng hapon, inaasahan pong lalakas ng bagya ang hangin silanganin. So magbibigay naman po ito mga thunderstorms sa area po ng Kabikulan, Eastern Visayas, Mindanao, at ibang portion po ng Luzon. Magiging mas malakas ang hangin po ng hangin silanganin dito po sa may area po ng Batanes, Bubuin, Comoros Islands. Hindi naman po lalampas ng 40 kilometro bawat oras. Pagdating naman po ng Huwebes ng hapon, nandyan pa rin po yung hangin silanganin sa Kabikulan, Eastern Visayas at Eastern Mindanao. Magiging timog silangan po ang hangin sa dulong hilagang Luzon at Cagayan Valley. At tingnan naman natin ang forecast sa ulan mula sa European model. Galing po ito sa windy.com. So bukas po ng hapon, Martes, inaasahan pa rin po natin mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa, lalo na po sa may Mindoro, Central Luzon, Metro Manila, Bicol, at dito rin po sa Kabisayaan, Palawan. Magiging mas malakas po ang mga thunderstorms sa may hilaga at gitnang Mindanao at Zamboanga Peninsula. So, magdala po kayo mga payong at mga kapote dahil po sa hapon may inaasahan pa rin tayong mga thunderstorms at mag-ingat po sa mga possible po mga pagbabaha at pagguho ng lupa kapag mayroon pong malakas na thunderstorms na mabubuo sa mga lugar ninyo. Okay? Gaya din sinabi natin noon pa na ang forecast po ng mga weather ay umaabot lamang ng 50 hanggang 70% ang accuracy niyan. Dahil po sa chaotic po ang atmosphere, paiba-ibang forecast. Siyempre, nag-iiba rin po ang forecast ng panahon. Hindi pa natin na-perfect. Okay? Since finifeed lang natin ito sa mga computers.
At pagdating po ng Miyerkules ng hapon, inaasahan po ng mga thunderstorms sa malaking bahagi po ng Luzon. Kasama po dyan Bicol Region, Masbate, Mindanao. Halos sa buong isla po ng ating bansa ay may mga isolated rain showers and thunderstorms Miyerkules po ng hapon. At sa Huwebes ng hapon, medyo babawas ng bahagya although may mga thunderstorms pa rin sa Hilagat sa gitnang Luzon, lalo po sa may Pangasinan, Cordillera Region, Ilocos Region. Dito rin po sa Kabikulan, may mga possible thunderstorms. Palawan, may Maropa, okay, kasama ang Palawan, Visayas. At dito rin po sa Mindanao, lalong-lalo na po sa Davao Region. At dito po sa Misamis Oriental, Misamis Occidental, at Lanao Provinces. Okay, so yan po ang kalagayan ng ating panahon sa susunod na 3 araw. May mga inaasahan pa rin tayong mga thunderstorms dulot po ng prevailing La Nina conditions. So ito po yung round up ng forecast sa ulan for the next 3 days mula sa windy.com. Makikita niyo ang bulk ng mga rainfall na ay nakatutok po dito sa may Mindanao. So ang Mindanao po ang makakaranas po ng mga malalakas na mga afternoon o evening rain showers and thunderstorms dulot po ng easterlies at sa kasalukuyang epekto po ng malakas na katamtaman na La Nina. At dito rin po sa may Visayas, Bicol Region at ibang parte po ng Mimaropa at Luzon. At bago tayo paalam, ito po yung latest forecast ng La Nina conditions na yung unang quarter ng March or early March 2022. Galing po ito ng Climate Prediction Center ng NOAA at sa ERI. At nakita po natin dito sa graph sa buwan ng Pebrero, Marso at Abril ay nasa 100% o 100% pa rin ang probability ng La Nina. But simula Abril, okay, March, April, May ay magbababa na po siya but still at 94%. At 80% naman po sa Abril, Mayo, Hunyo at 64% sa Mayo, Hunyo, Hulyo. Okay? So magko-coincide po sa pag-onset ng tag-ulan itong La Nina at pagdating naman po ng Hunyo, Hulyo, Agosto ay inaasahan pong magiging neutral na po ang ating climate. All the way po yan hanggang Oktubre, Nobyembre at Disyembre. So, medyo nag-extend po ang epekto ng La Nina but gaya na sinabi ko, kapag tapos na po ang La Nina sa Hunyo, Hulyo, Agosto, inaasahan pa rin po natin ang epekto po yan hanggang Septyembre o Oktubre. So, yan po ang epekto ng climate phenomenon, okay, o climate conditions ng La Nina. Okay, so ang nagtatanong ng mga farmers kung pwede magtanim, pwede po dahil may mga ulan pong inaasahan na yung hot dry season o yung tinatawag nating summer na wala naman talagang term na yan. Kasi dito sa Pilipinas, nasa tropics po tayo, dalawa pong climate lang po yan. Yung wet and dry season. So wala pong tinatawag na summer although nahiram po natin yan sa mga Americans at Spaniards noong araw. Na similar kasi po yan. Kasi ang tunay na summer po, pag nasa subtropics po kayo, like US, Canada, Spain, China, Japan, ang summer season talaga po is June 23 hanggang September 23. Okay, so sa atin, ang tawag po natin dyan is hot, dry season. So, ang hot, dry season natin, hindi masyadong dry. Okay, dahil po sa epekto ng La Nina, may mga pasulput-sulput, may mga pasulput-sulput pong mga thunderstorms, localized thunderstorms, mga ulan, mga LPAs, dahil po sa mga surface troughs din, dahil po sa tinatawag nating La Nina. So, ang Bicol, Visayas, Mindanao, expect natin yan, hapon-hapon, may mga possible chances ng mga thunderstorms o rainfall. Okay, may mga times din na 7 araw na walang ulan, but after that, meron din naman pong malalakas na ulan, sunod-sunod, gaya na yung linggo. Hanggang Huwebes, may mga thunderstorms po tayo sa hapon or early evening. Okay, so yan po. Diyan muna natin tatapos ang ating update. Balik tayo sa Wednesday para ibigay sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa panood nyo sa aking channel.